21st century Pinoy humor. Paano masabi? Kuya, nagdodroga ka ba, kuya? Oh, tito Paano ko. masabi? Sabi ko, Lindo, listap. Parang yung Arabo na ano. Gago! Same bed, therapist, just a little bit. Magbabaksakan dito in 5, 4, 3, 2. Hindi! Hindi ka. Wag! Anak, itabi mo. Ako na. When I was young, I was taught that drugs were Wala bad. rin po. Putang ina, ano? Pare, ang hina ganito yun eh. Kuya, nagdodroga ka ba, kuya? Mami! Ng suka! Yung mukha sing! Punay! Pabili nga po ng suka. Yung ganito. Hindi raw ikinukulong ang mga gaya niyang malinis ang intensyon. Advance ako mag-isip. Look at Antipolo. Lalo may mga gumagawa ng thumbnail na puro may bilog yung ano. Yan, yung mga yan na yung pinagtatawanan ngayon. Arab funny, ayun, Arab funny na style editing. Arab alligator will make it face. Okay, hindi na natin pwede play. Pero yung gets mo na. Basta yung parang gushon, parang ganito rin yon. Sunod!